Dito sa video na to guys ay gagawa tayo ng Town Hall 9, Town Hall 10 at Town Hall 11 tutorial ng Queen Charge lalo. So ano nga ba dapat yung priority ng Queen Charge? Anong machine ang gagamitin? At kailan dapat maglapag ng lava So lahat nga nang yan ay ipapaliwanag ko dito pero paalala lang. Hindi ako perfecto sa laro na to pero ipapaliwanag ko lang dito kung ano yung mga nalalaman ko at kung ano yung mga ginagawa ko. Base na rin sa experience ko sa paggamit ng troops na to. So simulan natin sa kung ano nga ba yung priority ng Queen Charge. Ang pinakauna mong titignan sa base ng kalaban ay kung saan nakapwesto yung enemy queen tsaka yung CC. So kung saan malapit yung enemy queen ay dun ka mag-start ng queen charge. Yan ang pinaka-importante sa lahat guys. Kasi kailangan sa queen charge pa lang mapapatay mo agad yung enemy queen tsaka yung laman ng CC. Kasi kung hindi mo mapapatay sa queen charge yung enemy queen tsaka yung laman ng CC, ay eh ganito yung mangyayari sa labalons mo. uubusin lang ng enemy queen at nung laman ng CC yung mga lab balloons mo kasi defensive buildings lang yung target ng mga balloons. So hindi sila makakapalag dun sa enemy queen kaya talagang uubusin lang ng enemy queen yung mga balloons mo kung sakaling hindi mo yan mapapatay sa queen charge. Depende na lang kung TH12 pataas ka kasi sa TH12 pataas meron ng hunter na pwedeng bumanat dun sa mga enemy heroes. Pero dahil TH9 to TH11 pa lang to, ay wala pang headhunter dito. Kaya iyan yung number 1 na kailangan mong tandaan kung gagamit ka ng queen charge lalo sa Town Hall 9 to Town Hall 11. So dito naman tayo sa pangalawa. Ano naman yung pinakamagandang machine na pwede mong ipares sa Queen charge lalo sa Town Hall 10 at Town Hall 11. So ang number one option dyan guys ay yung plane flinger. So ang Queen charge lalo guys ay more on funneling. At ang plane flinger na nga ang machine na nakakapagbigay ng napakagandang value ng funnel, hindi lang sa queen charge kundi pati na rin sa lava loons. Umanap ka lang ng pwesto na walang X-Bow at mortar, tapos dun mo ilapag yung plane flinger. Katulad na lang nato guys, kaya pang tanggalin ng plane flinger yung isang multi-IT. So dun pa lang bawas problema na agad sa queen charge at sa lava loons. Tapos pag lumabas pa yung laman ng plane flinger ay makakadagdag value pa yon Kaya solid na solid talaga yung value na kayang ibigay ng plane flinger. Pero minsan guys, mayroon talagang mga base na hindi talaga kayang gamitan ng flame flinger katulad nito. So mayroong apat na X-Bow sa bawat sulok ng base. So hindi yan magagamitan ng flame flinger kasi abot ng X-Bow ang flame flinger. So ang gagawin mo naman dito ay sundin mo pa rin yung rule number 1 na mag-queen charge malapit sa enemy queen. Tapos imbes na flame flinger ay stone slammer naman yung ipapalit mo kung hindi na talaga kaya mag flame flinger. Malaking tulong din yung stone slammer guys. Dahil nga makunat siya so kaya niyang tangkihan yung mga balloons. Ang gagawin mo lang dito ay antayin mo muna na mapalabas ng archer queen yung laman ng CC. Tapos kapag binabanata na ni Queen yung laman ng CC at saka ka maglapag ng Lava Loons. At syempre, isasabi mo na rin dyan yung Stone Slammer. At yan nga guys yung dalawang machine na dapat mong pagpilian kung ikaw ay gagamit ng Queen Charge lalo sa Town Hall 10 at Town Hall 11. Unang option mo dapat ay yung Flame Flinger. Tapos kung hindi naman kayang mag-Flame Flinger ay Stone Slammer naman. Tapos sa Town Hall 9 naman, dahil hindi pa pwedeng mag-request dyan ng machine ay mag-request ka na lang ng Dragon Rider para sa backup. Kaya naman dito na tayo sa pinakahuling dapat tandaan kung ikaw ay ay gagamit ng queen charge lalo sa town hall 9 hanggang town hall 11. So kailan nga ba dapat ilapag yung lava loons? So napakasimple lang nito guys. Kapag napatay mo na yung enemy queen at yung laman ng CC sa queen charge, ay pwede ka na rin agad maglapag ng lava loons. Kasi yun lang naman talaga yung kalaban ng lava loons dun eh. Yung enemy queen, tsaka yung laman ng CC. So ngayon naman ay eh, magbibigay tayo ng mga sample sa town hall 9 to town hall 11 attack, plus tips na rin sa pagki-queen charge. Kaya tara at unahin muna natin tong town hall 9. So, diyan ako nagsimula ng queen charge, guys, kasi kung makikita nyo andito yung enemy queen. Kasi nga, 'di ba, sabi ko kanina, enemy queen ang priority target ng queen charge. Kaya diyan ako nag ng queen charge para madaanan ng queen natin yung enemy queen. Ang trabaho naman dito ng BK ay tagalinis lang siya ng mga kalat sa labas para siguradong makakapasok yung Archer Queen sa loob. So dito nga guys ay napatay na natin yung enemy queen. So next target naman dito ay kailangan naman mapatay ng queen natin yung laman ng CC bago tayo maglapag ng lava At dahil sigurado na nga ako na mapapatay na ng queen yung laman ng CC, kaya nag-start na rin ako dito ng lava loons. Kapag kasi mo na sa queen charge yung enemy queen at yung laman ng CC, ay basic na lang sa lava loons yung mga defense dyan. At eto na nga guys, yung queen charge lalo natin sa town hall 9. So next naman natin dito is town hall 10. So ganun lang ulit yung tatandaan natin dito guys. Magki queen charge malapit si enemy queen at dahil pwede ka nang makapag-request ng machine sa town hall 10 ay eh, gagamit tayo dito ng plane flinger. So nilagay ko lang yung plane flinger dito sa area na walang gaanong makakaabot sa kanya. Meron nga diyang isang mortar pero pwede naman natin yung i-distract gamit yung mga archers para hindi mabanatan yung plane flinger natin. Then focus na ulit tayo dito sa queen. So dito naman eh ginamit ko ulit yung BK panglinis ng mga kalat dito sa labas para yung Archer Queen ay siguradong papasok sa loob. So dito nga guys ay malaki na yung value ng Queen 46% na pero may inaantay pa ako diyan eh Kailangan kasi muna natin mapatay yung laman ng CC bago tayo maglapag ng la balloons Kasi kung maglalab balloons agad tayo nang andiyan pa yung laman ng CC yari tayo doon kapag pumunta sa mga balloons yung laman ng CC katulad nito super minion pa naman yung laman ng CC So kung naglalab balloons tayo nang maaga ay uubusin talaga ng mga super minions yung mga balloon natin Kaya importante na kailangan mapatay muna ni Queen yung laman ng CC bago maglapag ng lalo So, eto na nga guys, yung Queen Charge lalo natin sa Town Hall 10. Kaya dito naman tayo sa pinakahuli, ang Town Hall 11, Queen Charge lalo. Tara! So, dito na nga ako naglapag ng Queen kung saan malapit ulit yung enemy Queen. Tapos, yung Flame Flinger naman natin ang tatanggal dun sa mga ibang defense na nandito sa likod ng Town Hall. So dito nga guys ay nakuha ulit natin yung pinakaunang target natin ang mapatay yung enemy queen. Kaya alam na, next target na natin dyan is yung CC naman. So dito naman guys ay ginamit ko na ulit yung BK para panglinis ng mga kalat sa labas para dire diretsyo lang ulit yung pasok ng queen sa loob. Naglapag na rin ako ng wall breaker dito para mas makapasok pa yung queen sa loob. So dito nga ay napalabas na ulit ng queen yung laman ng CC tapos naglapag na rin ako ng wall breaker para maabot pa ng archer queen yung multi na nasa gitna So dahil napatay na nga natin yung enemy queen, napatay na rin yung laman ng CC, kaya nag-start na rin ako dito maglapag ng lava loons. Tapos dire-diretso na lang to pababa hanggang makarating dun sa may dolong wizard tower. Habang yung archer queen naman natin ay siya naman yung tatanggal dun sa multi na nasa gitna. Ateto na nga guys, yung ating queen charge lalo tutorial sa town hall 9 to town hall 11. Pero uulitin ko lang guys, hindi ako perpekto dito sa larong ito, pero gusto ko lang i kung ano yung nalalaman ko dito. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood, honey.